kachichat! Andito na ang collaboration with Jojoya TV and Pobreng. So, magpala tayo ng snow kasi snowstorm ngayon. Ay, Diyos ko. Grabe. Hard labor to hard labor. Kung gusto niyo ng halo-halo, punta kayo dito, ha? Buti pa sa inyo, pare! Konti lang! Natambak sa amin! Napanggin niya kami ako. So yan, ang dami. Para kami bulldozer, no? Ang dami yung snow. Ayan, tignan nyo yung tinatambak namin mga snow dyan. Pati pala natambak na ata. Kaya nga, ang hangin kasi. Hindi na ihangin yung snow. Dapat siya doon sa kanto. Para Tignan nyo guys, all over. Napunta lahat sa amin yung snow dahil sa storm. hi, good morning. Hi. Yung lalaki sa bata. Oo. Saan na kasi? Konti na lang. Dito na banda. Oo. Oh. Mapuputol na yata ilong ko. Lamig. I think I'll have more snow later. Sa kampong, kakabidyo. Too windy too.
kapitbahay din namin nagsishowal yung bata. Ayan o. Kawawa naman. Yan. Oh, sakit na sa mukha. Grabe. Paano ka lalabas pag ganitong weather? Oh, ito sa harap. Ayan. Grabe. Sinisipon na ako. Ayan, marami pa. Mainit na yung mukha. Sobra. Ayan. Kuha tayo ng walis. Walisan natin. Oh, lamig. Grabe. Freezing cold. In Alberta. Tingnan mo, pinapalang snow. Winalawalis din ang snow. Ayan. Kasi, pag hindi mo linisan yan, at nagtunaw siya, yan, magiging makakatakot, pwedeng ma-slide yung mga tao. So, it's your responsibility to clean the snow. Kasi kung hindi, yan, may madidisgrasya sa harapan ng bahay mo. Ayan, snow dyan. Ayan, ayaw na ni pobre. Pagod na siya. Ayan. Oh, so, we're done, guys. We're done mga kachichat. So, thank you so much sa pagsama nyo sa pagpala ng snow. So, marami pang snow yan. And hopefully, yung mga pinala namin huwag bumalik ulit sa amin. So, yan, maraming salamat and be happy, stay positive always. And God bless, saan man ako ng mundo. Keep safe tayo, mapabagyo man, mapabandemya, mapasnow, mapalindol. Have faith lang tayo sa Panginoon. Mag-pray lang tayo. God is good all the time. Be happy always. Love, love, love mga kachichat. At sa lahat po ng mga nanonood, thank you so much sa panonood. At kung hindi ka pa nag-subscribe, mag-subscribe ka na and hit the notification bell para updated ka sa video ko. Thank you so much. God bless. Love, love, love.